Kami yang contoh. Pala tidak ditanya sa akin kami sa. Oh, ngayon sama kami ang seperti kain mo. Panco patalo mo tayo. Panco patalo. Amin sama kami. Amin sama kami. Amin sama kami. Sama sama kami. Wala tayo niya yan. Wala wala kita. Wala sama kami. Oh, sama kami. Oh, sampai dari sini sakit. Ya oh ani eso puja kali kami bogoi ari yo maha eso puja kali kami oh sasri kalu